Hello mga Wangs, may bago po tayong ibon. Ito si Coco. Ayan, bumaba na siya. Mabait din to si Coco, oh. Ang pugi-pugi nito eh. Ito yung kumakanta kong ibon. Kumakanta ka. Kanta ka nga. Ha, kanta ka nga. Lumipad sa akin si Colette. Dito na naman siya. Ito si Coco. Ito si Coco. Itong dalawa si Legleg. Tsaka si Lemon. Okay. Yan po. 4 lang po yung ibon ko. Okay. So, bait-bait nito eh. Bait-bait. Mahilig ito magpakamot. Yan oh. Ganyan lang gusto niya. Magpakamot siya. Yan oh. Magpapakamot yan siya. Ngayon gusto niya magpakamot. That's all for today. Banding ulit.